Mas malupit dito sa inyo. Nasa Las Piñas, malakas ang ashfall. Napuwing ako kanina. Mas malakas. Paglabas ko, napuwing ako. Galing ako dito sa labas, ang ashfall hanggang dito na sa Las Piñas. Ayan o, ang mga tao, mga nakapayong. Ayan, dito pa pala ako sa labas. Ayan, nakapayong. Napuwing nga ako kanina eh. Ang sakit sa balat ng ashfall. Abot na siya dito sa may Las Piñas, malapit kami sa Robinsons. Nasa labas pa ako, mahapdi sa balat yung ashfall. Napuwing ako kanina, paglabas ng bahay, hindi lang ako makabalik para kumuha ng payong. Nararamdaman ko sa ilong ko. Hanap ng Ang ano sa akin, pumutok. Ano? Takay. Opo, may